kaming, ano ba, ako rin, sige, gusto ko rin daw siyang pag-usapan. Actually, ako yung may gusto mag-live. Surprisingly. pero siya Singit yung lang may, ako. pero siya yung may topic talaga na gustong pag-usapan. We have a word. Meron kaming word for the day. At ang aming word for the day, taray! Baliktad ba? Collaboration. Baba mo na. Kaya rin nila yan, basa, di ba? Collaboration. Collaborations. Spell collaboration. Pagtutulungan na lang. So, the word for the day is collaboration. Ano po ba ang ibig sabihin ng collaboration? Tinatanong mo ba ako, madam? Yes, Tali. Teacher, ano po siya para sa akin? Para sa akin, simply put, ang collab is you try to work with somebody else with similar, having a similar objectives or goals na meron kayo. And then, magtutulungan kayo. You give, magbibigay din sila. And of course, dahil magbibigay din sila, you get to, to take something, di ba? Yun. Pero, yun nga, para masabing collaboration, dapat parehas nagbibigayan. Parang gano'n lang sabi. Why do people collaborate in the first place? What outcome are they usually expecting? Yung totoo. Yung sa akin, yung sa amin, ang understanding namin. No, in general. In general. In general, What outcome? syempre, what outcome we're talking about greater outcomes. No? Pagdating sa outcome, dahil meron kang ka-collaborate, yung mga, kung ikaw lang mag-isa, ang hindi mo ma-achieve yung ganong klaseng outcome eh. Pero pag may ka-collaborate ka, mayroong may mga information na nakaka-contribute doon sa isip mo rin para mas maganda yung maging result ng whatever it is that ginagawa niyo. Simply put, yun lang yung parang the simplest way to put to define collaboration para sa amin is we help each other para pag nagtutulungan tayong dalawa, mas malayo, miles away ahead, yung ma-achieve, yung mararating nating dalawa. Instead of me doing it alone. So is it safe to say that collaboration can produce better results in terms of quality? Of course. And also probably faster results? Oo naman, syempre. Because may katulong ka na eh. And can get you, of course, from point A to point B. A lot faster. Pareho sila. Pareho sila, hindi lang isa. Oo, hindi lang. So, lahat nung part ng collaboration. Okay. So, if that's the case, why do people tend to resist collaboration? Yung because of their mentality. Yung mindset nila. They think of collaboration as competition, as something na mawawalan sila, as something, alam mo yun, yung impact sa kanila, that's how they consider it. Parang makukunan sila, parang gano'n, may mananakaw o merong mawawala sa kanila. Parang gano'n, may mawawala sa kanila pag nakipag-collaborate sila. No? Some people, I'm not saying everyone, pero some people, gano'n yung thinking nila. So they refuse. They totally refuse to collaborate for whatever reason. This is the case. So parang
how do we resolve pag ganon? I mean, um, if the reason for, for collaboration not to materialize is because of the mindset, how do we address this? Kailangan magbago muna yung mindset ng tao. Kasi kung ang thinking is, parang, kung ang thinking is, lagi siyang mawawalan, ang totoo, hindi niya na-realize na talagang nawawalan siya for not sharing, for not collaborating, for not trying to work with others. Mas lalo siyang nawawalan because there are other people who are trying to work together, no, who are trying to collaborate, and they are all moving forward na. Ikaw nandun ka pa rin because you tend to you refuse to collaborate. Yung facing mo mas mabagal kasi nga mag-isa kang gumagawa. Yeah, it's parang I'm just trying to recall, no, kasi parang the concept of collaboration. Actually, I do recall na parang hindi pa collaborate yung term na ginagamit ng bata. Mas pa nga medyo kumbaga mas highfalutin pa nga yung word, synergy. Synergy yung ginagamit ng teacher na parang mas maganda yung outcome when you synergize. Ganon. And we've already been practicing it kahit nung bata pa. 'Di ba, when we come up with yung group projects, 'di ba? Group projects, that's a form of collaboration. So parang parang the concept has been with us even during our earlier years. So, I'm not sure kung na-trauma ba? Bakit ganun Ako, ang mga actually, tao? guilty as charged ako dyan. Before talagang ganun din ako mag-isip. But, pero I am proud to say na nag-mature na ako when it comes to thinking na nawawalan ako instead of I'm actually gaining a lot of insights, mas maraming learnings, mas maraming nagiging advantage para sa akin. Every time I give, palaging doble halos yung bumabalik na na learnings. So sa halimbawa meron akong portion na in-share doon sa mga kaibigan natin. Yung binabalik nila sa akin na information is overwhelming. Parang ganun. So doon sa yun nga sinasabi ko, before I was guilty as charged, talagang ganun din ako mag-isip. Pero ang bagal. Ngayon, unbelievable. Yung sabihin, kahit malayo, kahit nasa kahit na nasa kabilang side ng mundo. Ay, ang dali-dali na nilang ma-reach because of collaboration. Sa totoo lang. Ako, I personally believe in that as well. I guess one of the reasons then why people succeed in collaboration, kasi if let's say ikaw parang let's say it's the first time I've met you, but then let's say parang I have to consider you as a collaborator because parang both of us have goals that we have to reach, ba? And then hindi kita kilala, but then here you go, you present yourself, you want to give value to me, and then you're transparent enough to also tell me what you need in return so that it's win-win. It's win-win for the both of us. And then it comes out as a pleasant experience. Kumbaga, more than the outcome that we will probably achieve, it's it's the fact na ang tao ganun I would remember you kasi lalo na kung stranger ka, tapos biglang maganda kagad yung pinaramdam mo sa akin dahil nagbigay ka. I will remember you for how you made me feel. Not because sa galing mo. Hindi dahil sa galing mo because you're good at something. You've achieved a lot.
yung ganun, I would remember you because of how you made me feel. Hindi yung ano ko, Oo. hindi yung skill ko, kumbaga, hindi yung Oo. yung galing, yung talino, yung ano, wala. Oo. And I will have utmost respect for you. O yun, yun yung pinakamaganda doon. Oo. Ako, yun ang pinaka nagustuhan ko sa lahat pag nung na-realize ko ang collab, nung na-realize ko kung gaano siya kaganda, ang pinakamaganda sa lahat na nakukuha natin is that we gain respect talaga from these people na totally stranger, Alam mo yun, they can be totally stranger to us, no? Na talaga hindi natin kilala. Pero pag yung una pa nga lang encounter at nagkabigayan na kayo, tapos nag-benefit ka from kung ano yung shinare niya, nag-benefit siya kung ano yung shinare mo. So, it really works. Ako rin siguro, I've also had my share of collaborations. Actually, tuloy-tuloy nga eh. And I've been busier than ever. And siguro ito, I remember yung the Connected Women Zambales community. Kumusta? Because I do remember, I think it was April who asked me. Parang sabi niya, Miss J, parang nung kailan ka lang dumating dito sa Zambales? Ganito, tapos ito. Tapos biglang parang ang dami mo nang na-achieve, paano nangyari? And it's not like parang meron akong superpowers. I really don't, I don't give credit just to myself. Syempre, parang, probably, I owe it to my parents' genes, kung ano man gift ang meron ako ngayon, syempre sa Diyos. But if ever na nga people have perceived na I have reached point A, from point A to point B faster, it's because of the people around me. Oo, totoo yun. It's because of ang dami, and I cannot really thank them enough. And alam mo yun andun yung, lalo na pag first time, tatanungin mo, magkano po ba ang PF, yung ganon. Tapos sabi, tsaka na yun. Yung, alam mo yung pataray pa sasabihin, tsaka na yun. But they're really being nice, tsaka na yun. Because parang, I trust that you won't take advantage yung mga ganon. Because, alam din nila na I would reciprocate in other forms aside from yung monetary form. And that practice has been not just really effective, but it has made me realize that yes, this I guess is about meaningful work, 'di ba? Especially if we have more than ourselves to think about, hindi lang yung benefit ko at saka yung benefit niya. But if we're talking about, let's say, a target market, a target audience, in your case, in your industry, kung yung students nyo, na yun yung pinaka-clientele nyo, yun yung matutulungan, at yun yung parehong goal, yun yung goal mo, nagka-collaborate mo, yun eh. Yun yung pinaka-goal, hindi lang yung kayong nagko-collaborate. Yung talagang magbe-benefit. Kumbaga, in your case, yun yung stakeholder nyo. Pero may tanong ako. Mm-hmm. How would you know if someone is parang pretending lang that they are sharing or they are really into the collaboration? It's alam mo, to be honest, if I were to be frank about this, I would really not, I would rather spend my time kung sino yung gusto kong iserve. Kung sino yung gustong iserve. Kumbaga kung si client ko, yun yung aalagaan ko. Kumbaga pag alam kong madedehado yung client ko, 'di ba? Yun yung aalagaan ko muna. And yung tanong mo kung paano malalaman? Yeah. Siguro I don't want to yung to form any yung suspicion.
And even if I'm right, I mean, to probably still ensure yung positive relationship, I would ask. Mm. I would be, parang, I would be, ano ba, I would be honest enough to ask that person niya kung kung ano ba talaga yung goal niya. If, Or your intention. well, maybe, but then let's face it, I mean, diba, there are chances that people would not really say what their true intentions are, or we could just, maybe they would say, but we just have to take it face value, I mean, take their word for it. Pero ako, I would ask na parang, what are your goals are at the moment? How can I help you? How can we help each other? We would just, parang, I don't mind us probably going back to square one, since I believe anyway that collaboration gets things done faster. Kumbaga, balik kami kung paano kami nag-umpisa before we entered into the collaboration. Diba? Paano ba natin matutulungan ng isa't isa? Paano kita matutulungan? Yun yung hinahanap natin ko partner. Kasi, ang ano talaga, yun nga, unfortunately, hindi mo iwasan. Talagang, meron kang may encounter na they would just like to take away something from you, pero they have no intention of giving away any. You follow Adam Grant. Adam Grant. He's the author of Give and Take. And I'm telling you, I don't remember anymore the number of times I've mentioned his philosophy. Sabi niya, there are 3 types of people daw. Yeah. The givers, the takers, and the matchers. Yes. And guess who among the 3 is the most successful one? The givers. The givers, yes. The givers. And sabi pa nga niya, if let's say you're in a company, meron lang talagang kung meron lang, di ba meron personality test, yung DISC test. Di ba, yung DISC. Kung meron lang personality test din, I don't know if it already exists, that would tell if a particular employee is a giver, a taker, or a matcher. That would really be interesting, no? Gawa tayong program. Because the good combination, guess what? Givers and matchers. Sabi ko na sa'yo yun eh. Yes, it's the givers and the matchers. Kasi kaya sila tinawag na matchers. Because if let's say you're a taker and kasama mo matcher, ima-match lang niya kung ano yung ginagawa ng kasama niya. So kung taker ang kasama niya, magte-take din siya. And which is why maganda yung combination. Kasi, I mean, let's face it, hindi na po pwedeng lahat maging givers. So, if you were to choose 2 dun sa 3, maganda ng choice yung givers and matchers. Kasi nga, since giver ang kasama niya, ano gagawin ng matcher? Magbibigay din. Exactly. So, yun. And, if you think, ngayon ang tanong, bakit nagiging successful ang giver? Sinagot mo yon. Bakit nagiging? Successful ang giver. Sa tingin ko kasi yung bang, when you give, naturally, meron kang nagigain sa kanila, which is, yung respect, and then, actually, kahit hindi ka nga mag-expect talagang nire-reciprocate nila yung binibigay mo na value, kung nagbibigay ka ng value. Kung matcher. Yan. Hindi, dun sa yung sa mga tinutulungan din natin na mga
Kapag binibigyan mo sila, like yung kanina, yung example, no? So, ano ba, yung kaninang kausap ko, Kausap mo? yung kausap ko kanina, di ba? Hindi naman yan, hindi ko masabing matcher lang siya. Kasi nagbibigay din yon kahit wala akong iminamatch sa kanya. Parang gano'n. So, yun. Why? Kasi, imagine this, let's say ito nangyayari to sa opisina eh. Sa opisina, di ba may mga deadlines? May mga deadlines usually. And then, yung iba, kanya-kanyang diskarte pa paano ma-meet yung deadline. Some would just really work fast to make their deadline or would ask the help from others na mas magaling nyo doon sa task na yon para mas mabilis matapos, para ma-meet yung deadline. And then, let's face it, yung mga takers, di ba? Gagawin, they would find someone who can do it for them. Takers yun? They would find someone who can do it for them, di ba? And then yung givers, ang nagiging, based on research, the givers, sila yung hindi nakakamit ng deadline. Sila yung hindi nakakamit ng deadline. Bakit? Because the givers? The givers. Because, ano yun nga, they tend to parang, they want other people to set in first bago sila, parang gano'n. Yeah, because they spent their time. The givers spent their time helping others that he forgot his own own deliverable, his own deadline. So, ganun by nature Ang mga givers. Ang mga givers. But, dahil nga giver siya, lahat tinulungan niya. Lahat natutunan niya. Lahat natutunan niyang gawin. Which makes him, according to you, among the three, The most successful. The most successful, yes. Oo. Kasi it's may mga tao, hanggang dito lang ang nakikita. Pero may mga tao, hanggang dun yung nakikita. Or mas malayo pa. Yeah. Pero sometimes hindi nga intentional eh. Kunwari, by nature, lang siya talaga. Tulong lang siya dito, tulong lang siya doon, tulong na naman siya dito, tulong na naman siya sa kabila. Yes. Pero pag sinam up yung lahat ng ginagawa pala niya, yung pala yung reward niya. Yung pala yung reward niya. The reward is, you get to know bits and pieces of everything. Kaya mong i-connect silang lahat. Parang yes. Parang na-experience ko yan. Actually, you know what? The whole time I was talking, I was thinking about yung mga kwento mo eh. Although, nung latter part na lang nag-pop sa head ko. Kasi ganun ako talaga po, totoo, yung before, mga pinagtrabahuhan ko before, hindi po kayo maniniwala. Assistant ako nito, assistant ako nito, assistant ako nito, assistant ako nito, tapos assistant rin ako ng isa, tapos pag wala yung isa, saluhin mo man yung trabaho. So, hanggang sa, unnoticeably, I was given a chance to know the process of, each and every part of the... Hi, Sir Chris! Pa-shout out daw. Sir Chris! Sir Chris, send mo sa akin yung picture Maganda si Giselle din daw. Maganda yung ni Sir Chris yung layout niya. Ang bihira, pang yun pang profile yun, Sir Chris Tapos, oo, nakita ko, ang galing-galing, Sir Chris. Si Giselle din. Si Ma'am Giselle? Oo, pag-greet daw siya. Ma'am Giselle! Si Sir Delphine, sharing of ideas, sabi niya. Yes. Sir Delphine, pag ito natapos minsan, collab tayo. Actually, matagal na natin ka-collab si Sir Delphine Talagang hindi, yan ang isa sa giver din yan. Tingnan mo, look at him. Look at him. Kung gaano na rin kalayo yung narating ni Sir Delphine. Pero wala nga makikita dyan kung hindi magbigay ng mga magagandang insights sa alam mo yun, you keep on inspiring people by giving, Tapos, and because of that, a lot of people
tend to respect you because nakikita nga nila na parang yung napaka-pure ng intention. You do not want anything in return. Ay, nako. Nasarap kasama yung mga ganyan. Alam mo yun, ang gaang kasama. Alam mo yun, it's really important that we understand these people na parang feeling mo matagal kayong magsasama because parehas kayo na walang intensyon para lamang isa't isa. Pero pag nagkakaramdaman na parang iba yung intention niya, parang iba rin yung intention ko, parang gano'n. Ano nangyari? Boom! Clash. Kaya ayun. Kaya hindi nagtatagal. Hindi nagtatagal yung relationship. Parang yun yung ano ko dun. Take ko dun. At dahil dyan, kakain muna ako ng sisi. And I don't know, siguro it's really about time. I don't know, I've been advocating this for the last 3 years or so na for people to embrace collaboration over competition. Kasi parang if you've heard of the term keeping up with the Joneses, diba? What good has that mentality done? Diba? Alam mo yung keeping up with the Joneses expression? Ano yun? That's why it's called keeping up with the Joneses. Ano yun kunyari, yung isang kapitbahay, meron kasing isang family, pangalan, Joneses. Jones kasi yung apelyido nila. Okay. So, nalaman na bumili ng TV. So, Bumili yung din. kabila, bumili rin ng kabila. Tapos, bumili ng kotse. Bumili Bumili sila rin. ng kotse. Tapos, bumili ng home theater. Bumili din ng home theater. Kaya nga parang, dati, keeping up with the Joneses. Parang, they're all Kinakailangan, after, yun na nga, prestige, status symbol, whatever. That, alam mo yun, if you think about it, if you embrace that kind of mentality, you have the tendency to lose yourself. You have the tendency to lose your purpose. Lose yourself yung ganon. I mean, lose yourself yung ma-off track ka. Kaya ako natawa Lose yourself. Tingnan, parang tinatamaan na ba ito? Meaning ma-off track ka sa yung what you were born to do. Diba? What you were destined to do. Kasi nga, you're too focused on the guy with other people's yung ganon. On what other people are enjoying. So parang you are losing your true self. Yun. Oo, na hindi natin nanonotice. Kasi we're too busy looking at other people's ang tawag doon? Yung status. And then we would like to, syempre, ay bumili ng TV. Sandali. Bibili ng flat screen. Kailangan mas malaki sa kanila. Yung mga tipong gano'n. Bumili ng air condition. Teka, bali siya. Split type. Parang gano'n. Tapos habang pinapasok mo sa loob ng bahay, nakatingin pa siya sa kapitbahay. Mga senaryong sinauna pa Yeah. And, I mean, let's face it, it's still happening today. I mean, high-tech nga lang through social media. Bumili ng isa ng ganon, bili rin siya, take ng picture, nag-bake yung isa ng ganon, nag-bake din siya, yung mga ganon. So, what's really happening? I just really hope that they're happy. That they're truly happy with what they're doing. Diba? Because otherwise, diba, you have just, kung hindi ka masaya sa ganon, you have just lost the time that you should have spent on something else. On what you should be truly happy about. Oo. So, ganon. Naalala ko tuloy yung mga lessons ko dun sa mga estudyante ko. Nandiyan ba sila ngayon? Some of them. Arlene. I recognize that. Yung mga yung mga night owl natin, sila Ma'am Donna. Sino pa ba? Hindi ko masyadong makita Sobrang, alam yun, sobrang liit. Yung mga ganito kayo kaliit. Yun, ganun. Kaya, ba't ganyan ba yung phone na yan?
Anyways, o yun. Basta nakikita ko meron nakakulay red. Sino ba yung nakakulay red niya? Paano ba napapalaki to? Ay, hindi. Ay, Yan. tingnan mo na, hindi. Nag-zoom in lang tayo eh. Nilaloko ko lang yung sarili. Anyways, yun. Well, kaya namin ang pag-usapan, yun nga. Si Ma'am Donna, relate yan eh. Ma'am Donna, di ba relate ka? Thumbs up naman dyan kung relate ka. Collaborate ba? Kunyari, gugupitan kita, tapos gugupitan mo rin. Kung magiging masaya ka kapag ginupitan kita, collab yun. Ganon. Pero kung gugupitan kita at sasama ng loob mo sa akin, hindi collab yun. One way yun. Di ba? So yun, napag-usapan lang yung collab kasi ang iinit ng ulo ng mga kanina eh. Oo, yan. Dun sa mga nagtatanong ko ano yung sikreto ko, I didn't do it on my own. I'm just really thankful for the people who believed in me. I would like to think so that they believed in me. Otherwise, they wouldn't come up to me and express their interest to collaborate with me. So, in the same manner, pag nag-reach out din ako sa mga tao na gusto makipag-collaborate, ibig sabihin, bilib ako dun sa taong yun. Other than yung may maitutulong kami sa isa't isa, bilib ako sa taong yun. So, you mean to say, for the longest time, kunwari may kasama ako, tapos, wala akong ma-recall, no? For the longest time ng pagsasama namin, being, friends, kunwari, for the longest time, I cannot recall anything na parang naalala ko na binigay niya, shinare niya. So, ibig sabihin, for the longest time, I am, I'm being caught up with this person na hindi ko na napapansin na parang ang gusto lang pala ay, gain, parang gano'n. Taker ba ito? Taker, oo, taker lang. Yung mga, parang nag-define na as taker. Kasi, totoo naman eh. Sige, assess natin yung sarili natin. Meron tayong mga friends, like, kakilala na natin. Hindi naman tayo mapapaaway niyan. Hindi naman, wala namang kumbaga very general eh. Kunwari meron tayong mga friends. Wala kasama na natin sila ng meron tayong mga kaibigan, kasama na natin sila like for quite some time, yung 2 years, 3 years. Now, kung i-assess mo yung lahat ng talagang togetherness nyo, and then, you cannot recall anything, no? Kumbaga, doon sa pagkakaibigan nyo, wala ka naman talagang inaasahan. Pero, ngayon na pinag-uusapan natin yung collaboration, iisipin mo, you cannot recall anything na i-share niya sa'yo. Alam mo, itinulong niya talaga. O yung, uy, Cham, ganito. Para ganito. Uy, ganito. Alam mo, kahit pamiro lang. Kung wala kang ma-recall, ibig sabihin, ito pala yung mga kaibigan nating takers. Kasi, collaboration in itself is a relationship eh. Okay nga. And what should happen ba para maganda ang pagkasama? Di we give and take? Oo. Pero halimbawa, yun nga, kasi kunwari, character lang ng isang, personalidad lang ng isang tao na, alam mo yan, talagang innate sa kanya yung talagang magbigay lang, walang problema, okay na problema, sige, ito, anong problema, sige, ito solution. Pero, although wala kang inaasahan in return, pero nung biglang natauhan ka, and you're trying to think of something na, ano ba yung shinare sa akin nitong tao na matagal ko na usap? Parang wala akong ma-recall. Naturuan ka niyang maging giver. Well, yes, that's one thing. On the brighter side, talagang naturuan niya akong pahabain yung patience ko para magbigay na talagang walang asahan in return. Yung alam mo yun, hindi ako kasi sabi ko noon, I think I was in high school. Ito yan eh, nung high school ka. Sabi ko, anong taon yun? Huwag na natin yan. Basta nung high school ako, parang doon ko unang naisip yun eh. Sabi ko, pag magbibigay, sabi ko gano'n, si Chrome kilala, alam ni Chrome to eh, pinag-uusapan natin. Si Chrome yung kanyang. Chrome is my best friend. Talagang bata pa kami. Best man din namin. Best man din namin.
ano yun, doon sa pinag-uusapan namin, mga bago kami matulog, parang yan. So, sinasabi ko, kapag nagbigay ka, sabi ko, kung umaasa ka ng something in return, ganito lang ang asahan mo. Ganito lang. Totoo, ganyan nga lang. Iba naman iniisip mo eh. Hindi, natatawa ko sa itsura mo. Basta pag nagbigay ka, sabi ko, ang asahan mo na ibabalik niya is ganito lang. Sabi ka, so nag-usap kayo, bakit ganyan lang? O, para pag nagbigay siya ng ganito, o di ba? Pag nagbigay siya ng ganyan, masasiyahan ka. Bakit? Kasi na-exceed niya yung expectation mo eh. Kasi ito nga lang expectation mo eh. Pero pag nagbigay ka at nag-expect ka ng masyadong mataas, masyadong mataas hanggang dito, tapos nagbigay siya ng kalahati, nandun pa rin yung dissatisfaction. Frustrated ka pa rin. So, di ba? Bakit mo i-frustrate yung sarili mo? Di mag-asa ka na lang ng, asahan mo na lang na may konting-konti siyang, ibibigay, i-reciprocate doon sa goodwill mo, parang gano'n. Pero, because of that usapan, tumagal ng tumagal, marami kang nakasama dahil ganun yung thinking na na-establish mo na during your formative years. Nung tumagal ng tumagal, naging natural na sa'yo na hindi na mag-expect. Sabi ng maraming tao, ang swerte-swerte ko daw. Well, di consider ko na swerte ako kasi yun talaga yung nakikita nila na swerte-swerte. Pero, kung alam nyo, syempre, ako talagang, bigay lang ng bigay without expecting anything in return. Pero ang sabi nila, napakaswerte ko daw dahil nasa akin daw lahat. I have a good partner. O, di ba? Tapos, hindi lang to partner kasi mentor ko rin to eh. For many things. Kasi nung nag-start kami magsama, ang dami ko pa rin natututunan. And sabi ko nga, talagang kulang yung isang araw. Parang ang dami ko pang matutunan pa ngayong araw na ito. Huwag muna tayo matulog. Hanggang kaya ko pang gising. Kaya, tapos daldalan, hanggang sa daldalan yun. Ang dami ko pa rin napupulot. So, hindi ba masarap na ganun yung kasama mo everyday? Kasi sabi ko, paano kaya kung halimbawa, sinet natin sa sarili natin that mayroon tayong dalawang bagay na alamin, no? Yung talagang totally hindi natin alam. Yung natututunan everyday. Kunwari lang, no? So, ilang taon na tayo? Meron siya. Google mo yan. Hindi, Oo. Hindi kasi Meron akong tinitrain ko siya. Kasi ganito yan. I do answer, as in, I even give elaborate answer, lalo na kung alam ko pa yung history, I do. Pero kasi nga, dahil, nasa process siya ng digital transformation. Meron yan sa Google. Okay, tapos, meron sa Google. Meron yan sa FYI, ganito yan. Tinasanay ko alam siya. niya yung sagot. So, halimbawa marami akong, lalo na pag yung marami na masyadong tab dun sa, sa nakabuka, sa browser, parang nasusuka na ako. Ayoko na magbukas ng panibagong tab, YouTube, hanapin mo, Google, hanapin mo. So, ang pinaka-shortcut, paano ba yung ganito? Sabi gano'n. Diyos ko, Google mo! Ganun. Pero, alam mo yun, just the same, no? Sabi ko nga, kung halimbawa nag-decide tayo, sa isang araw, at least we get to take away like dalawang bagay, no? Dalawa lang. Meron akong dalawang bagay na natutunan ngayong araw na to. So, gano'n na tayo kahusay ngayon? Gano'n na tayo ka-knowledgeable, ka-powerful, alam mo yun, Totoo ka dyan. Kaya nag-schedule ako ng at least, to attend at least one webinar to learn something. Yan, tingnan mo. Pinakita ko sa yung Google Calendar ko, diba? Kasi bukod dun sa tasks ko, tsaka yung commitments ko, meron dun ng mga nakaschedule na webinars na ina-attend din. Tapos sinishare niya sa akin. Tapos online classes. Na-attendan ko rin. Hanggang sa hindi na kaya ng mata ko, tapos ang dami na lang kasabay, hindi ko siya natatapos. Pero, meron mga ilan-ilan ako natututunan, and sabi ko, kahit ilan-ilan lang yun, kahit 2 piraso lang yung bagong information na yan, hello, mas magaling pa rin ako bukas kesa I was today. Diba? Pag gumising ako the following morning, meron ako nadagdag na 2 learnings.
I mean, kung everyday, ganun. So, we have 365 times 2, di ba? Ilan yun, honey? 365 times. 720. 720. 730. Ay, oo. Oh, 730. Oh, 730 new learnings sa isang taon. Parang ang genius mo na. But, sabi ko nga, But then of course, you don't want to be trivial. Dapat yung aaralin mo, yung ano din, align din sa purpose mo. Yung it would help you achieve your goals. oo, hindi kaya lang naman talaga ako nagkakaroon ng interest. Kasi dun, alam ko yung direction ko kung saan ko gustong pumunta. And kung ano pa yung mga hindi ko alam doon sa gustong puntahan, yun yung inaalam ko naman una. No, now, kung meron pa mga ibang nadadagdag on the sides, bonus na lang yun. Bonus yung halimbawa, nagbe-webinar sila, may naririnig akong insights. Teka muna, take notes. Share ko yan. Kasi sabi nila, pag sinare mo agad, hindi mo makakalimutan eh. So, isi-share ko agad. Yun yung pinakamagandang na nakita ko dun sa training. Kaya share ako ng share sa Ako rin, share sa iba. Kasi ayoko makalimutan. Sabing ganon. So, 90% of what you share, what you share, tama ba? Yung information, 90% of it will be retained sa'yo when you share. Yan pala. Ganon. Kaya gustong-gusto kong mag-share. Yun. Ito yun. It's not, Oo, it's not, nare-retain din sa akin pag sinishare ko sa iba. Kaya, nafu-frustrate ako kunyari pag sabi, sinare ko yun sa'yo, tapos nakakalimutan niya. Hindi ba pwedeng makakalimot? Pag sinare, dapat lagi tatandaan. Siyempre, hindi, minsan, like, yung sobrang haba ng it's been a long day. Hindi na maka-absorb yung utak mo talaga bakit mo naman pilitin? Yung mga bata-bata pa dyan, pwede, pero yung mga kamukha kong bata pa rin, konti-konti na. Konti-konti. So, going back, teka, yan, meron na from collaboration, to giving, to learning new things, ano pa? Intention. So, yung I know that a lot of people are hesitant. Kasi, syempre, they have something to protect. They have something to protect within them. Either their interest. But this is one thing that I'd like to share. And I've, saan ko ba? Sa Mapua yata, diba? You remember my talk in Mapua. Oo. When I was, kasi ganun din ako by nature siya. When I was like 5 years old, kindergarten. Ito ko na ba to? And my dad gave me 100 pesos. And I was able to treat the whole class with just 100 pesos. And then, sobrang saya ko. So when my dad asked me what I did with the 100 pesos when I got home, di syempre, ginuwento ko, hindi kasi ganito, pati si teacher, ganito. Di kala ko matutuwa siya. Hindi. Ang sinabi niya instead, imagine I was 5 years old. Although nakakaintindi ako ng English. 5 years old, 100? Pambira. Sabi sabi ng dad ko nun, I can just imagine what you'll turn out to be when you grow up. And, syempre, medyo stern yung face niya. Medyo strict kasi yung dad ko. Di parang, kahit na 5 ako nun, how can I imagine? Kasi parang medyo cryptic sa akin yun eh. I can just imagine, parang na-picture ko, parang hindi maganda yun na. Parang gano'n. No, parang hindi maganda yung ginawa mo Oo. So parang, and then parang, a lot of similar instances happened along the way. Pinapagalitan ako. Pati yung lola ko. Yung lola ko, kasi gusto niya family first. So pag namimigay ako ng mga pinaglumaan kong mga damit, sa mga bata sa labas. Kasi, there was a time, although we lived in parang yung Chinese community, but a few blocks away, meron parang looban doon. May parang looban. So, yung every afternoon, nakita ko yung mga bata doon, they would play sipa, Chinese garter, yung gano'n. Naging friends ko sila, tapos lagi ako pinapagalitan, pinapapasok. Anyway, I gave some of my clothes to them. Pinagalitan din ako ng lola ko doon. So, parang gano'n din. Parang, kung itsura ng dad ko, nung pinagalitan ako, gano'n din yung lola ko. Tapos, that's ang point ng lola ko.
family first. So, dapat, inisip ko muna daw yung mga pinsan ko, na mas nakakabata. So, I really didn't understand. So, parang until I grew up and then nagkamalay na ako, I nag-aral na ako and then I worked. Tapos dun sa work, dun ko naranasan Na, na, di ba, dun na, when you're in the corporate setting, when uso dyan politika, yung mga credit grabbing, yung mga scenarios dyan, yung mga credit grabbing na hindi ako sanay. So, dun ko biglang naalala yung pangaral sa akin ng parents ko that you should protect yourself, you should protect your interests. But, going back, I still didn't stop. I still didn't stop giving. I still didn't stop giving. Whatever I know, whatever I have, sige lang, kung kaya. Kasi ang point ko, when I was getting older, the world that my parents and grandparents knew then, kasi mga panahon na yun yung may gera eh. May gera, may martial law. Gary. Talagang the instinct is to protect themselves. And when I grew up, lalo na ngayon, that world doesn't exist anymore. So parang kung ano yung paraan na alam nila, hindi na yun. Hindi na yun yung paraan ngayon to thrive. So, ano ba? How do you thrive instead? Yun, that's when I learned from amazing people na naging mentors ko na rin, naging mga kaibigan ko na rin, that you should learn to give, to collaborate. And nung pinarealize nila sa akin yun, yun din ngayon yung ina-advocate ko. Because it really does wonders. Ayun. Sometimes ang tina-target mo, itong goal lang na to, and then, ang dumadating sa'yo, much, much more pa. Yung mga tipong tina-target mo, mga in 2 years pa, biglang nangyayari lang in a few months. And all because nagbigay ka. Yes. Oo. Totoo yun. Totoo yun talaga. Oo. And, I mean, Cham has witnessed it, and siguro, those who know me, na ano rin yun, na witness din yun, na balitaan yun. So, yun talaga, yun yung magic of giving, of collaborating. So, there. Sana yung mga kaibigan natin, maintindihan din nila. I'm pretty sure, it's like you said nga kanina, hindi ka rin ganun dati. Ako rin naman, hindi rin ganun. Because nga, siguro somehow, naalala ko yung sinasabi ng dad ko at saka yung naging experience ko before. Pero sa akin kasi yung ano bang mawawala sa'yo if you try? Wala. Oo, you will still gain the lesson. Diba? The lesson. And ito, one important thing. Dapat, yung ka-collaborate mo also has the same interest as you. Yon. Otherwise, also has the same values as you. Ayun, yeah. para mas maging effective ang collaboration. So, also has the same goal, of course. Same goal, same interest, same values. Ano yun? Brilliant ang brilliance ang so, tama ba? Excellence. Yeah. Oo. O, diba? Ang daldal namin. Hindi, siya lang. Siya lang. Ganito rin kami mag-usap pag kaming dalawa lang. Hindi. Ganito rin kayo mag-usap pag siya lang mag-isa. Kinakausap niya yung mag-isa niya. O, minsan tinutulugan niya ako. Tapos, uy, hindi sabihin pa ako. O kaya minsan nagtatype ako. Kagano lang, nakatingin na ako. Oo, habang nagtatype siya, di ako rin meron. Nagtatype ako, nakatingin ako. Siyempre yung utak ko nandun sa tinatype ko, tapos siya nagsasalita. Oo. Ano? Hindi na pala naiintindihan. Hindi, biro lang. Pero yun, one important lesson. Ako naman, ang take away ko ngayon, actually, today, marami tayong nabigay sa lahat. Pero, kahit na sandali lang, meron pa rin akong take away. Meron pa rin ako ibang mga natutunan. Kasi,
Yun nga, easy to it na kahit isa, dalawa, meron ako natutunang bago. And ano yung natutunan kong bago? Sa ibang aspeto naman, sa ibang industry naman. So, ano rin, maganda rin yung hanggang ngayon, engaged ka pa rin sa industry because parang, paano ba yan? Hindi, yung parang ano ka pa rin, well-versed ka pa rin, informed ka pa rin kahit ibang. Ano yun? Sorry. Ano yun? May nag-share. May nag-share. So yun, mga kaibigan, mga kapatid, mga friends, let us start collaborating. Akala ko let's multiply. Yan! Totoo din naman yun. When you collaborate, you multiply. Tama ba? You multiply the success when you collaborate. Yes, I like that. Di ba? Pero kung mag-isa ka lang, hindi ko naman sinabi hindi ka magiging successful. You still Pero, get there, you still of get course. there, yes. Yung sabi ko, hindi ko naman sinabi hindi siya magiging successful. Pero, it'll take you longer. And, yun. It's not happy and fulfilling to work alone. Oo. Ang lungkot-lungkot kaya pag mag-isa ka nagtatrabaho. Kasi Diba? imagine mo, nakikibalita ka na lang doon sa mga nagko-collaborate na. Oo. Kaya tayo, kahit small things, if we have something to share, huwag na tayo maging hesitant. Share na agad natin. Sabihin nyo, malit lang naman yan eh. Hindi ganon. Share na natin yan kasi definitely maraming babalik niyan. Naturally, babalik yan in return. Basta yung nature nagre-reciprocate sa The law of karma. Law of Alam karma mo yan. na yun eh. Tama. Law of karma. Yun ang ngayon nasa sa isip ko eh. Yun ang ngayon nasa sabihin ko eh. Nauna mo lang ako. O siya. O yun, anong oras na ba? Baka gusto mo mag-share ulit bukas, maubusan tayo. Hindi. May share ako sa inyo. Chismis. Chismis. Marami chismis to. Pero maganda yung chismis. Hindi ko wala sasabihin para si Arlene, magkita-kita ulit. Kasi yung niya, yung buhok niya, straight pa rin. Sino pa ba yung isang kasama natin? Hit this one. Totoo. Hindi ko makilala. Kanina ba siya? Yung kay Arlene kasi parang familiar na eh. Yung kay Arlene kasi halata kagaling nyo. Oo, Tapos yung si yung Ma'am hair. Donna yung isa. Hello. Alam ko, ito, pang gabi talaga yan, pang morning na yan si Ma'am Donna eh. Sino pa? Ito yung naka-yellow. Who is she? Tignan na nga natin, sino ba siya? Hindi ko rin na Halit, kasi talaga promise dito na yung ito kayo kaliit, oh. Anyways. Thank you sa pagtsatsaga, sa Oo. pakikinig. Bukas mag-chismisan ulit tayo. Meron na kami magandang chismis sa inyo tomorrow. Thank you. Share your thoughts din. Share your thoughts because we can only share what we know, what we have experienced. Share your thoughts, pero parang tinuturo mo, subscribe. YouTube ba ito? Saan ba? Share your thoughts, di ba? Sige na, share na kayo para matuto rin yung iba. Let's give. Ika nga. Oh, Yes. Share. Start, subukan natin. Subukan lang. Testing lang. Siya. Okay. Sa mga, good morning night na po. Bakit? Ano oras na ba? Dapat 10:30 pa lang. Maaga pa pala. So, yun. Sige, alam naman namin bisibisiyan pa kayo. Nakikichismis lang din kayo sa mga walang kaya Salamat sa pakikinig. Yes. Tomorrow. May mabasing. Tomorrow. Arlie, padala ka naman na ng Nang magugupit. Barbero. Sige na. Okay, sige po. Good night na sa inyong lahat. And sobrang init na siya. Okay, thank you po. Bye-bye. Good night. Nainitan kaya ng bukas ng AC. Ano ba yun? Parang yesterday lang. Bye-bye. Good night.